Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel. So, ang gagawin natin sa vlog na ito guys is ituturo ko po sa inyo kung paano gumamit ng single name sa Facebook gamit ang computer. So tara guys, samahan niyo ako. A few moments later. So ayun guys, nandito na tayo sa computer. Ang una natin gagawin is punta tayo dito sa Google Chrome. Tapos punta tayo sa facebook.com. Pag nasa Facebook ka na guys, need natin mag-login ng account. And guys, kapag nakapag-login ka na, punta tayo dito sa settings and privacy sa Facebook natin. Tapos dito sa settings. Pag nasa settings ka na, punta ka dito sa language and region. Tapos dito sa Facebook language. Edit lang natin guys, hanapin natin yung bahasa Indonesia. Tapos save changes natin. Pag na-save changes na guys, pwede natin i-translate into English. Pag na-translate na guys, mag-open ka lang ng new tab. Tapos pwede mo na i-close yung Facebook mo. Sa new tab guys, need natin hanapin yung foxy.wave.id. Tapos dito sa foxy.wave.id guys, need natin open yung mbasic.facebook.com. Tapos may warning na lalabas guys, continue anyway lang. Yan, pag nag-continue ka, may lalabas na sign in, login ka ulit. Login mo lang yung Facebook account nyo. And guys, may lalabas na ganyan. Translate nyo lang sa English para malaman nyo. And continue lang natin guys. Translate natin ulit. Ito guys, click nyo lang to. Tapos English. Kailangan natin ng security check-up. Get the code sent to your email lang natin guys. Kayo kung ano yung security nyo. Yan. Translate ulit natin sa English. And open natin yung Gmail natin guys. Continue natin to guys. Tapos translate natin ulit sa English. Ito guys, ito na yung mail ng Facebook. Copy lang natin yung number, yung security code. Tapos paste natin dito, tapos continue. Tapos click lang natin to guys. Yan, translate ulit natin to English guys. Yan, nasa Facebook na tayo. Pag nandito na po tayo guys, punta lang tayo sa baba. Tapos click natin tong settings and privacy. Yan, pag nasa settings and privacy ka na guys, click natin tong personal information. Tapos punta tayo dito sa name natin. Yan. Alisin natin tong last name natin. Itanto natin ng try natin yung Shane. Click lang natin to guys. Translate natin sa English. And kailangan ng password natin guys. Save changes natin. So ayun. Pwede na natin i-close to guys. Tapos punta tayo ulit sa Google Chrome. Tapos Facebook ulit. Pag nasa Facebook ka na guys, need natin ibalik sa English yung language dito. Ito sa settings.
dito guys. Dito sa language and region, edit lang natin, balik natin sa English UK. Tapos save changes. So ayun guys. Ito na yung pangalan natin. A few moments later. So ayun guys, natapos na nga natin, no. Sana may natutunan po kayo. Sa hindi pa pala nakapag-subscribe guys, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification button. Shoutout nga pala sa lahat ng nasa bahay ni Kuya Hams. Maraming salamat po sa inyo. Bye po. Thank you.